Hey guys, so ngayon mag-try naman kami ng DUCUP ni Ryan Bang. So kaninang umaga kaka-vaccine ko lang. At eto ang aking recovery food. Spicy pork. Spicy pork yung akin, yung sayo. Spicy chicken. Tapos may ng bulldog sauce. May kasama naman ng bulldog sauce. Wala nga lang silang ano. Wala silang kimchi. Diba? Gusto pa naman matry. So eto yung spicy pork. Spicy pork. And spicy chicken. Tapos may kasama pa siyang parang mini skewers. Hiya ko ng bulldog. Ano yan? Rice cake. Nakain. Rice cake. Ito ang hotdog. Ito rice cake yung start. Hotdog yung pangalawa. Sausage. Fishball yung Fish pangatlo. ball siguro. Then pineapple yung dulo. Meron pa siyang chapchae. Ang lasa. Sarap naman. May Japanese mayo. Ang laman. Ang lasa naman siya. Magkano to? 169. May kasama ng ice. May ice. Sarap. Ano ulit sa'yo? Chicken? Chicken ito. Cow pork. Baba ng pork. Pork. Pork ba? Pork na? Ito chicken. Pero pareho lang yung ano niya. Yung sauce. Yung sauce niya. Gusto ko kasi mag-beef kanina kasi gusto ko spicy. Masusaw pa rin yung pork. Mataba eh. Gusto ko chicken. Kaya kasi silang spicy beef. Hindi gaano ka ang yung bulldog sauce nila. Bakit talaga yung Baba palasa lang. yung hot sauce na ano. Di ba yun yan? Hindi kaya tinimplan kaya nila. Di ba mayroon kang hot sauce yan? Try mo ba yun? Hindi kasi lasang-lasang mo yung pagka-bulldog niya. Ito, natimplahan to. Sarap ng ano na yan. Seaweed. Hindi ko seaweed. Hindi ko pa nakakain yung part ng seaweed. Halo mo, masarap. May chapchae siya. Kompleto naman siya. May rice, may ulam, may seaweed, may chapchae. Dessert niya yung skewers. Pero inuna ko. Inuna mo natin. Yung pineapple lang naman. Hindi ko may saan yung chapchae kasi may mayo na siya. Sarap naman ang combination. Matagal lang yung waiting time. Marami ba nag-order? Mga take out. Delivery. So kung on the go kayo at malapit sa Tomas Morato, madadaan nyo lang dito. Malapit lang siya sa main road ng Tomas Morato mismo. Corner. Wala lang kimchi. So kimchi. Kulang lang kimchi talaga. Extra sarap sana. Next time. Ayun yung normal DUCUP ba? May kimchi talaga. Parang oo, no? Meron ka na ba yung kimchi? Hindi. Feeling ko yung normal ano. Pero wala lang. Kasi, ayun. Dapat. yung ice cream. Sarap. Sulit naman.
Sakto naman yung serving ng ulam. Eh. Hindi lang malakas sa kain. Kung kumakain. Mm. Sarap. Ano pa yung ibang flavors? Spicy chicken, spicy pork, soy chicken, soy pork, tapos beef. Parang gusto ko matry yung soy. Next time. Kasi may gochujang sauce sila sa gilid. Meron ketchup, mustard, sweet chili. Kung dine-in na. And the sauce ka pa. Buldak lang yung sauce. Sabi na kailang ganito si Dumbo. Tatlo ata yun. Apat. Tinikman niya ata lahat. Sa vlog nila. Kung ako naman siguro dalawa, okay na ako. Kaya DUCUP. Nakasutupap siya. Parang medyo creamy tong ano. Dahil... Mayo? Gochujang and mayo. Gochujang and mayo. Last try. Ano ba? Best mo, gutom ka. Lunch pa lang natin. Ikaw lalo na ikaw. Breakfast. Okay. Ang hanggang sa dago nilagay. Pero sarap. Oo nga, sarap nga nung nilagyan na ng bulba. Mas sumarap. Pwede mo itong punuin, kunyari. Kasi pwede ka mag-extra mandu. May kimari nga din dun. Nice. Iced tea. Normal iced tea. Powdered lang daw. Powder. Sinabi. Hindi ko naubos na rice. Dami. Yay! Caramel macchiato. Ay. Dessert. Ano yan? Prolog. Caramel macchiato. Midnight blend. Tapos bumili ako ng ano. Night blend. Midnight blend ng roll-up. So thank you for watching. Hope to see you in our next video. Bye!